Enzo Recto, kalaban ang katiwalian at kasinungalingan, kakampi sa katotohanan at kabutihan. Samantala, sa iba pang balita, may bago na hong liderato ang matasa sa kapulungan ng Kongreso matapos maahong magbitiw bilang Senate President itong si Senador Juan Miguel Zubiri. Kaya alamin po natin sa kanya ang dahilan ng agad po niyang pagbitiw sa pwesto at ang kanyang saloobin naman sa nangyaring rigudon sa mata sa kapulungan ng Kongreso. Live mula sa Senado, makakasama po natin si Senadora o former Senate President Juan Miguel Zubiri. Mayong gabi, Senator. Yes, may gabi sa tanan, kapaminaw, sa lahat po nakikinig po na yun, magandang gabi po sa inyo lahat. Senator, bagamat batid na ho namin ang, uh, inyo pong, uh, ang inyo pong talumpati kanina, Baka meron ho kayong gustong i-share sa amin po Ano ho bang punot dulo nito ng pagpapalit po na liderato ng Senado? Alam mo, um, Alex and Ali Noong January pa lang noong kinontra po natin yung People's Initiative Naramdaman mm -hmm. ko po na parang uh, mga kaalyado natin mga kasama natin ay uh, medyo hindi na ganun ka ka- Uh, I'd say responsive sa ating liderato at nakikita ko po marami po mga dumarating na batikos sa mismo sa mga kaalyado natin. Mm -hmm. And then on forward to February, March, naglalabas na po yung mga black propaganda against sa liderato ng Senado. And um, uh, most recently, I guess dahil sa mga hearings ni uh, Senator Bato Dela Rosa ay may mga nagalit sa akin na uh, may kapangyarihan mm -hmm. at siguro uh, sabi nila palitan yung liderato ng Senado Nahinayan lang talaga ako Alex kasi no. alam mo the senate has always been an independent institution sinasabi nga nila last bastion of democracy pero uh, mukhang uh, may ibang tao na may ibang agenda but of course uh, hindi ko naman sinasabi ito ay agenda ng ating bagong Senate President. I'd like to congratulate Senate President Jesus uh, mm -hmm. Cudero sa pag-ascend niya po as bilang, bilang uh, uh, Senate President ng Republika ng Pilipinas. Ang akin lang po, naramdaman ko talaga ng hirap ng itong nakarang limang buwan. Mm -hmm. uh, and grabe ang pressure sa akin. Lalong lumalalang dahil uh, itinulak po natin ang na independensya ng Senado. Na binigay ko po ng Uh, kapangyarihan ng lahat ng mga senador, ng lahat ng kanilang mga komitiba, na magkaroon ng hearings, kahit sino po matamaan, kahit sino man ang masasaktan, so as long as may, uh, uh, of course, mapapakita po ng pweba, ng uh, ebidensya, at uh, yung kanilang agenda ay syempre, ay para sa pakanan ng taong bayan. Kaya siguro, dahil dyan, ay Uh, medyo naipit po tayo. Opo. Pero handa po tayo, uh, Alex and uh, Ali, na ituloy po ang laban para sa bayan. Okay. Na hindi po Opo. mawawala yung advokasya natin na itulak yung uh, pagtaas ng sweldo ng ating mga manggagawa, yung pagtulak ng mga programa para sa uh, livelihood, no para hmm. maangat ang kabuhayan ng ating mga mahihirap ng masang Pilipino. Opo. Ayun lang bilang ordinary uh, ordinaryong Senador. And I think, sa, sa talungpati ko, binanggit kong lahat ng mga ginawa po natin in these last two years, ang dami po natin batas na naipasa, ang dami po natin ginawang mga uh, hakbang para manatiling independensya ng Senado. Uh, Biro mo, four five months ako kumuntik na mawalang saysay ang Senado. Hmm. Tayo po ay lumaban para sa ating institusyon. And I'm proud to say that nanatili po tayo. So, yun lamang po, siguro may mga nasaktan, may mga may kapangyarihan. Uh, obviously, mas malakas sa akin uh, na uh, hindi na po natin, uh, wala na po tayong magagawa at this point in time. I respect the decision of my colleagues. And I congratulate Senate President Jesus uh, Escudero and I hope he does a good job. Mm -hmm. I hope he does a good job at yung mga naiwan po mga, uh, yung mga bagong liderato ng Senado, I hope they do a good job for the country. Opo, Se Senator na uh, nabanggit na ho ninyo na mayroon pang mas makapangyarihan po ang uh, may kagagawan ho nito. Gusto siguro malaman ho ng taong bayan na not only within your uh, halls of uh, ng Kongreso, ang may kagagawa nuhon dito pag uh, resign ho ninyo pwede ba 'yun mabanggit sa taong bayan? Uh, sino ba 'yung sinasabi ho ninyo makapangyarihan? Ay hindi ko na siguro babanggitin na Alex. Uh, siguro alam mo gusto ko lang katahimikan na 'yon, uh, pahinga muna kasama ng aking pamilya. Uh, alam mo nagugulat lang ako dahil 'yung mga nagbibigay suporta sa akin nung Sabado lamang ay biglang bumaliktad. Hindi ko po alam uh, bakit medyo nakakalungkot uh, sabi ko nga kanina sa aking speech heartbroken po ako mm -hmm. uh eh na magsalita Alex pero mm -hmm. sa totoo lang uh, of course uh, ganyan ng politika wala po tayong magagawa we have to uh, go with the flow Ika nga mm -hmm. and uh, they had the numbers that more than 13 votes so ako po yung nagbigay na lang ng uh, aking privilege speech sa pagresign bilang senador but i continue to be an independent member of the senate And of course babantayan natin na tuloy-tuloy uh, po ang mga traditions at rules ng Senado. Ayaw di po natin, hindi po ako papayag mm -hmm. na hihina ang uh, Senado bilang isang institusyon na tinatawag po natin last bastion of democracy. Kailangan uh, we should uh, we should revere those that came before us, lalo-lalo ng mga senador na nauna sa atin, katulad ni Senator Joker Royo, Senator mm -hmm. uh, Rene Gisag, uh, Senator Frank Drilon, who had already retired, na kung saan talagang pinakita nila ang ang halaga ng Senado sa uh, nation building at sa paggawa po ng le lang, uh, legislation. So we will continue to fight yeah. for that. We will continue to do that bilang isang... Uh, ordinaryong mambabatas. Opo, Senator, you made mention kanina na isa po siguro sa mga rason ah uh, dahil itong nangyari to sa Senado is because ito pong ongoing na Senate investigation po ng Committee on Public Order and Dangerous Drugs ni Senator Bato. Ah, uh, I'm sorry to be blunt po, Senator, ha? Meron merong bang kinalaman dito malakanya. Well, uh, maraming haka-haka, uh, marami nagpipapadala ng text message na we're warning po ako na mm -hmm. uh, Uh, yun nga, ay medyo maraming nagagalit sa akin. Sabi ko nga sa hearing, lalo nyo, nagsalita po ako sa hearing I attended once mm -hmm. at nagbigay po ako ng pahayag na sana huwag gamitin itong hearing para sa pamuli, pamumuliti ka. Yes. At sinabi ko doon, napakahirap ng aking sitwasyon. Uh, yung dalawang panig, kung saan po tayo, membro ng unit team. Yung isang panig, galit sa akin dahil sa mga ginawa ko ding hakbang. Uh, laban sa kanila mga alyado. Dito din sa kabila ay nagagalit sa akin dahil uh, itinuloy ko po ang pagdinig nitong hearing na ito na karapatan naman po ng mga senador yan. Karapatan ng chairman ng committee na magkaroon itong mga hearings na ito. So, um, talagang uh, nakakalungkot. Nakakalungkot. Mm -hmm. Kung totoo po yung mga haka -ha nila nakakalungkot. And, uh, of course, I don't have direct knowledge. But, syempre... Uh, pag uh, ganitong klaseng impluensya na nakikita po natin na mga sumusuporta na natin ay biglang bumabalik na eh, medyo uh, medyo mabigat din. Mm -hmm. mabigat din. Pero okay lang po. Oh. Ano naman tayo, uh, uh, cool tayo, sport naman tayo. Mm -hmm. Matagal na ako sa politika since 1998. Kaya okay na rin sa akin na uh, gawin ko na lang aking tungkulin bilang isang ordinaryong mambabatas. At mas maganda po yan, hindi po tayo under pressure mm -hmm. na dapat sunod-sunurin tayo sa mga utos ng mga ibang tao. Uh, mas maganda po sigurong uh, ganyang klaseng tungkulin uh, sa ating mga darating na mga buwan at taon bilang isang senador. And Senator, dahil po sa pagbabago ho, sa mga posisyon po dyan sa Senado, anong magiging role po ninyo po dyan? Kayo po ba ay aanib na ho, sa minority group? Uh, Papag-usapan po namin yan uh, na yung gabi, Alex uh -huh. and Ali. Uh, may meeting po kami, dinner meeting. Actually, pagkatapos po nito, ay sasama ko ng aming grupo. Uh, I would like to thank, nung nagpapasalamat po ako sa aking kasamahan, Senator Lauren Legarda, na talagang, at the very end, nakasama ko siya, hindi siya bumitaw. Senator Joel Villanueva, uh -huh. Senator Sanye uh, Angara, um, Senator... Uh, um, Uh, uh, Sherwin Gatchalian, um, sino pang Senator JV um, mm -hmm. uh, sino pang hindi ko pa nababanggit <laughs> uh, baka makalimutan ko. Nancy Binay, Senator Nancy Binay, yes. kasama po natin uh, nagbitiw din sila sa pwesto nila, mm -hmm. saludo po ako sa kanila dahil mm -hmm. nagbitaw po sila sa pwesto nila, Opo. so talagang uh, hangang hanga po ako sa kanila. Okay. So, Opo. nagpapasalamat po ako sa sa grupong iyon. Opo. Uh, Senator, kasama uh, ko po Alice. si Ali. May tanong rin po sa inyo. Maganda gabi po, uh, Senator Zubiri. Uh, Katanungan ko lang po, nabanggit nyo kasi, you did Maganda not, I, po, I will paraphrase po, Senator, you did not follow instructions. Ito ba'y may kinalaman dun sa mga siyempre isinusulong po na legislative agenda na ating Pangulo? At, uh, pero alam din natin yung talagang pinanindigan ninyo na independence of the Senate considering tatlong supposed to be equal branches of government, ang executive, judiciary at ang legislature. Yung legislative agenda, particularly po yung economic cha-cha po, Does that have anything to do dun sa hindi pagiging stampad Senate nga sa inyong pamumuno? Well, hindi ba Uh, hindi pa hindi kami tumupad sa timeline dahil nga yung gusto po nila na RBH6 na pinag, pinag uh, hearing uh, po natin na yon no? hindi pa hindi pa tapos yung hearing ng RBH6 unfortunately hindi ko na po alam ano mangyayari doon dahil nag-resign din po si Senator Sani Angara sa kanya mga kubitiba uh, siya po yung sponsor nitong RBH6 sa uh, sa mga hearings um, alam na alala ko eh, meron po silang timeline na hindi po namin naisunod dahil sinabi naman po natin, kailangan pag-usapan to ng masinsinan. Hindi naman mamadaliin ang amendment sa Constitution. Napakahalaga po na ganitong klaseng importanteng panukala, hindi pwede basta-basta ipasalamang ng isang isa't dalawang linggo. No, kailangan ng extensive consultation. Kaya kami po ay pumunta ng Baguio noong nakarang linggo. At this week sana, we were supposed to go to Cebu and Cagayan de Oro, mukhang hindi na po matutuloyan uh, kung saan pag-usapan po namin ang RBH6. Um, of course, nag-umpisa po yan nung napikon yung mga may mga kapangyarihan na uh, hindi po namin sinuportahan ng PI, People's Initiative. Mm -hmm. Eh, syempre, hindi po namin susuportahan yan dahil mawawala po ang kapangyarihan, ang saisayang ng Senado uh, dito sa mga desisyon na usapin Uh, amendments ng Constitution. Kasi tatanggalin po nila yung kapangyarihan namin to vote as one. Kaya in a rare moment, nagkasama po kami lahat, nagkaisa po kami lahat na hindi kami pumayag. Unfortunately, dahil dyan, ay may mga nagalit po sa akin at sa aming uh, liderato. And uh, dyan po na siguro itong problema ko. Pero okay lang, uh, Ali. Uh, I take it with uh, my head held up high. Proud po ako I'm very proud, ako'y nagagalak na uh, nagawa ko po yung tungkulin ko bilang Senate President kung saan talagang binigyan po natin importansya, independensya ng ating institusyon. Hindi po tayo uh, uh, natakot, hindi po tayo uh, nag-compromise. Pagdating po ng ating institusyon, we kept it independent as much as possible and relevant in today's society. Thank you. Okay, senator, siguro panghuli po uh, sa panig ko na inyo pamilya. Ano ho sentimyento nila nang dahil po sa nangyari po nito? Well, natutuwa po ng aking asawa dahil makakasama ko na siya magbabakasyon po kami next week <laughs> at uh, alam mo kung hindi nga matuloy itong leadership change na yon, sigurado during the break may gagapang at may gagapang pa rin para palitan ako. Alam ko may mga nanggagapang diyan. Uh, medyo malungkot na ako, medyo heartbroken na ako dahil ang naturi, mga tinuturi kong mga kaibigan uh, ay nag-trade or So, ganun talagang politika. But uh, mm -hmm. that's all, that's my only regret. Yan mm -hmm. siguro ang only regret ko na nakita ko yung mga kasamaan ko ng ilang taon, yung iba. Pitong taon magkasama kami. Limang taon, sa hirap at ginawa, bilang uh, grupo mm -hmm. dito sa Senado. Biglang bumabalik dahil kung ano-ano man na ipinapangako. Ang akin lang dyan ay... Tuloy-tuloy lang po ang laban. Tuloy ang laban. Hindi po tayo titigil hanggang uh, matulungan natin ang mga Pilipino umangat ang kanilang buhay. Whether as an independent member of the uh, Senate, whether as a minority member of the Senate, whether as a majority member of the Senate, lalaban pa rin tayo para sa kapakanan ng ating bayan. Hunyog! Halikan na kasama ka! Hunyog! Kapag buklod, ay may pag-asa Lusong Visayas, Mindanao Isa ang pananaw Sa bagong Pilipinas Ang bunyog Isisigaw Bunyog Bunyog